Hi guys! Kumusta kayo? Jojoy Bicolana, welcome back po sa aking channel! So today guys, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang buhay OFW. Bago kami nag-abroad guys, inisip muna namin kung anong gusto namin bago kami lalayo sa aming pamilya. Ako, sa aking experience, bago ako umalis guys, naisip ko para sa mga anak ko at para sa pamilya ko, maibigay ang mga pangangailangan nila at mga gusto nila na hindi ko kayang ibigay at hindi ko kaya kahit magbalat buto pa ako sa Pilipinas. Kaya't kahit hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral at kahit noon mahina ang loob ko at walang-wala akong experience maglakad ng kahit anumang papeles guys, pinilit at nilakasan ko ang loob ko para lang masunod ko ang pangarap ko para sa aking mga anak. At naging motibo ko rin para maibigay ko sa pamilya ko ang mga pangangailangan nila at maibalik ko rin ang paghihirap ng mga magulang ko at pagpapalaki nila sa akin. Naging inspirasyon ko ang pinsan ko noon na nag-iisang pinsan kong nakapag-abroad guys. Naikwento niya sa akin na kung kaya niya, bakit hindi ko subukan. So nagtry ako guys na maglakas ng loob na lumakad ng aking mga papeles para gusto ko rin makarating sa abroad. Marami pang pinagdaanan, marami pang proseso at maraming hirap pa na kailangang pagdaanan sa pag-a-apply guys sa abroad. Kailangan mo ng lakas ng loob, paniniwala at kailangan ng panalangin kasama yon para sa iyong mga pangarap. Unang-una, kailangan ng expenses ng pera kasi kailangan ko pang pumunta ng Maynila galing sa Bicol guys. Kailangan mo ng suporta ng may tao na nagsusuporta at nagpapalakas ng loob sa'yo, lalot na ang mga pamilya mo. Masaya naman akong nakaalis kasi magaan naman sa aking pamilya at sa mga magulang ko noon. Kaya kinaya ko ang lahat para lang marating ko ang pag-abroad. Nagtrabaho akong una guys sa Middle East, sa Qatar. Sa Qatar, natapos ko ang kontrata ko ng 2 taon. Taong 2010 to 2012, 2 years ako sa Qatar guys. Doon sa sobrang hirap na grabing pinagdaanan ko sa 2 taon. Kasi guys, sa Middle East, wala talagang holiday. Nakakalabas din ako pero kasama ang mga amo ko. 2 anak, mga bata pa ang inaalagaan ko doon. Sobrang hirap kasi wala kang privacy. Lahat kasama mo sila sa lahat ng pagkakataon kahit saan kayo pumunta. So walang holiday guys, walang day off ng 2 taon. Mabaliw na at hindi pa uso noon ang social media. Pero sa awa ng Diyos guys, kinakaya ko talaga. Kasi meron namang roaming noon na makapagkukontak sa pamilya ko. Updated lang ako at monitor ko ang mga anak ko lagi. Mababait naman yung naging amo kong mga Muslim. Mga Egyptian sila guys. Ang mahalaga lang sa akin, kompleto ang sahod ko at hindi ako sinasaktan ng mga amo ko. Lakasan lang talaga ng loob at laban lang guys. Hindi ko akalain na kakayanin ko yun. Sa kabila ng masayahin ko sa Pilipinas at very open ako ng lahat ng gusto kong gagawin. Pagkatapos, sasalang ka sa abroad na lahat talaga limitado ang kilos mo. Yun talaga yung magiging reaction mo kung paano mo ma-change ang life mo para lang sa mga pangarap mo. Hindi maiwasan na iniiyak mo na lang, kinakausap mo ang sarili mo, at kung ano-anong panalangin na lang ang gagawin mo. Ang ginagawa ko noon guys, nagsusulat na lang ako ng mga gusto kong sabihin para doon ko mailabas ang mga nararamdaman ko. Halos hilahin ko na ang 2 taon para matapos na kasi gusto ko na namang subukan kung ano naman ang panibagong buhay para lang sa mga anak ko. Bago natapos ang kontrata kong 2 taon sa Qatar guys, talagang hard prayer ang ginawa ko para makipag-usap one-on-one to God kung ano na naman ang susunod na ibibigay niya sa akin para lang mabuhay ko ang mga anak ko. Nakiusap ako talaga ng sobra-sobra na sana makayanan ko pa at bigyan niya ako ng ulit na pagkakataon para makapaghanap buhay para sa pamilya ko. Lakas ng loob, lakas ng tiwala, lakas ng paniniwala, enjoy life lang talaga at think positive. Yon ang kailangan natin bago tayo pupunta sa abroad.
Hanggang sa susunod na kwentuhan ulit guys. Marami pa akong ikikwento sa inyo kung ano ang buhay abroad. Thank you sa panonood. See you next time!